Good day, ICT learners, and welcome sa orientation day ninyo dito sa computer laboratory kung saan itatakal natin ano ba yung mga rules and regulations inside the home lab. At sana kayo ay nasa maayos ngayon at sana wala kayong sakit at hindi kayo naiinitan. Pero syempre, recap muna tayo. Ano ba yung mga natutunan ninyo last school year? So, kumuha kayo ng notebook, for 2 minutes. Sige, open nyo yung notebook nyo. Isulat nyo doon, ano ba yung mga natutunan ninyo last school year? May naaalala pa ba or wala na? Kung tapos na kayo magsulat ng recap, ay maaari na tayo magsimula ng ating orientation. So, ang tanong, are you familiar with the rules and regulations inside the computer laboratory? Malamang ang aking grade 8 ay maalam na dito kasi sila ay grade 7 pa lang. Meron na silang ICT dahil star section sila. At yung aking grade 9, uh, meron man silang ICT pero sa room pa lang. Wala pa sila sa comlab. So, first time nila magka-comlab ngayon. So, malaman natin kung alam nila ang mga rules and regulation inside the comlab. Malalaman natin yan sa ating activity today. So, for your individual activity, so get your lecture notebook and list down the rules and regulations that you know inside the home lab. Um, kahit hindi kumpleto or kahit konti lang inaalala ninyo, okay lang. At dun sa mga grade name naman, okay lang din kahit ilan yung masulat nyo kasi ito naman ay hindi pa graded at hindi pa naman to recorded. Oh, well, so, meron kayong 10 minutes para gawin ito. Learners, pakipos muna para makapagsulat kayo sa notebook. Then, after 10 minutes, pakiplay ulit itong video. Salamat! Okay, so let us check. So, tignan natin yung mga sagot ninyo kung yan ba ay tama, kung may naisulat ba. So, palitan muna kayo ng inyong katabi. Exchange your notebook with your seatmate. And then, malalaman natin itong three natin na nakalist dito. So, first, what are the different rules and regulations that you listed? Second, why do we need to be familiar with the different rules and regulations inside the home lab? And lastly, why is it important to follow the rules and regulations? Students are not allowed to bring bags, foods, beverages inside the laboratory. Chewing gum, eating, drinking, smoking, littering is prohibited inside the computer laboratory. So, common na yung bawal yung pagkain. Kasi, syempre, um, yung mga pagkain, yung mga mumu niyan, di ba? Minsan, kapag nagla-laptop kayo or nagpipisi tabde, tapos biglang yung mga mumu nalalaglag or hanbawa, nakaiwan kayo ng pagkain jan, maaring lang niyan dumugin niya ng mga insekto. Pwedeng masira yung mga PC tablet o kaya naman uh, yung ibang insekto masira yung mga lamesa natin. Actually, binubukbuk na nga yung iba eh. Kaya, dapat medyo mag-ingat tayo. Tsaka yung mga kalat, syempre. Bawal. Halimbawa, um, nagugutom na kayo. At meron kayong pagkain na dala sa bulsa. Di ba, bawal nyo silang ilabas sa loob ng Comlab. So, magpapaalam kayo sa akin. Pwede naman kayong kumain. Pero, sa labas ng Comlab. At syempre, yung kalat, bitbit -bit mo, tapon mo. Okay? So, yung bag. Ma'am, bakit bawal yung bag? E, eh, paano yung susi ng bahay namin? Doon ko nilalagay. Paano yung cellphone, yung wallet? So, magdala na lang kayo ng maliit na bag na pwedeng lagyan ng mga wallet ninyo at yung cellphone. Maliit lang, huwag malaki. Papayagan ko yung maliit. O kaya naman kung mahaba naman or malalim yung bulsa ninyo, pwedeng doon nyo na lang ilagay. Kasi, yung bag kasi, minsan nagkakabiruan yung mga sudyante, kagaya last school year ko sa aking guwaba. Eh, may nagbiro, may naglagay ng mouse, di ba Wireless yung mouse, nilagay dun sa bag. Siyempre, nahiya na magsoli yung sudyante ko na isa, kasi baka mapagbintangan siya, ganyan, na nagnako or kumuha. So, uh, iiwasan lang natin yun, kasi talagang kasya Ultimo yung keyboard, kasi yan sa bag. Kaya, iwasan natin na magdala para hindi na rin magkasala yung iba kasi dahil sa pagbibiro, minsan masamang biro talaga na maglagay ng mga gamit doon kasi wala kayong gagamitin, ba? Diba? Paano na pag nag-hands-on kayo? Wala tayong magagamit na mouse. Kulang na. Wala kayong magagamit na keyboard, etc. So, yun lang. eto so paki turn off yung cellphone so yung cellphones inaallow yan for emergency and activity related purposes yung ibang teacher actually nagagalit pag nilalabas yan pero sa ICT or sa Comlab naman ah depende kasi syempre, technology tayo meron lalo na yung grade 8 at grade 9 may photography topic tayo kasi under yun ng uh, mga learning areas natin so pwede naman kapag gagamitin or kapag kailangan papagamit naman yan sa inyo kasi nga na ICT nga tayo pero wag naman totally na magiging cause of distraction siya na tutunog siya bigla, tapos may katawagan lang kayo na jowa nyo, wag naman sana ganon. So, be responsible sa paggamit ng cellphone. Software may be installed by computer lab teachers only. Teachers only. Do not install any software without permission. Ito, may mga gumagawa nito na hindi dapat or hindi tama. Lalo na yung may nakikita ko may nag-install ng Roblox. just ko po, Lordy. Ang inyong PC tablet ay limited lang ang space or capacity na kaya niyan. Kapag nag-install kayo ng anik-anik at hindi kailangan na sa subject natin, babagal yan. Pag bumagal yan, mababadrip kayo, baka mahampas nyo pa, masira nyo, ba? Diba? Minsan kapag naiinis ang tao, pag ano, minsan, nahahampas nila yung ano or nadidiinan yung keyboard, di ba? So iwasan natin tsaka para iwas viruses na din, baka hindi safe yung napuntahan ninyo na website kung saan kayo magda ng gusto ninyong i-install. So pakiiwasan na lang natin 'yan para less sira sa ating PC tablet. Salamat. At dahil bawal nga ang kalat ng mga pagkain, so paper lang ang magiging kalat ninyo pag nagpunit kayo ng notebook or ng papel ninyo. So, paper being discarded should be placed in your own trash bag. ba diba? Merong paano kala ang school na basura mo, bitbit -bit mo, or uwi mo. So, sundin natin yon Pakita natin na may disiplina ang mga bukaleans, lalo na ang star sections at ang mga ICT students na grade 9. So, wag tayong maging cause ng kalat sa loob or labas man ng comlab. So, maging responsible tayo sa ating mga kalat. Itapon natin ng tama or iuwi natin sa bahay natin kung saan meron tayong basurahan. So, meron tayong record book na kung saan lahat kayo dapat nagsasign in kada gagamit or papasok kayo sa Comlab. So, love you sir, may sign in on the record book. So, ang purpose nito, kailangan nakalagay doon ng name section, then PC number na ginamit niyo Para madedetect natin, sino ba yung mga lokotoy na nagloloko doon sa mga PC tab? O halimbawa, may nakaiwan ng um, account, Facebook account, or kung ano man ng account, email man, ginamit sa kalokohan. Madedetect natin o kaya sino yung nakasira ng mga PC tablet or eto naglolo ko na to may ininstall dito na kung ano or may nakasira may nagbura ng file so madedetect natin yan kapag meron kayong name section and PC tab number dun sa ating record book bawal na bawal na hindi lagyan yan or pwede naman mag assign na lang ako kung sino yung maglalagay ng uh, PC tab and magsa sign in sa inyo prepare man na lang kayo So, kada gagamit kayo ng PC tablet, always remember to place it properly by number. May mga number yan doon. And charge it in the charging storage at the back. So, sa may likod, may may kita kayong parang bolt dyan or parang um, rep na ang itsura niya. Pag binuksan yan, ipupush nyo lang, push, and then pipihitin nyo lang pa kaliwa. So, huwag nyo pupursahin ng bukas ha, kasi pipihit lang yan pagka-push. Okay? So, pagkabalik nyo doon, titignan nyo, anong PC tab number yung ginamit niyo Then, itatapat nyo siya kung saang number. Pag suksok ninyo, don't forget to charge it. Kasi may iba pang uh, sections na gagamit yan. Paano kapag lobat na yan? So, hindi na yung magagamit ng ibang gagamit na sections, di ba? Kawawa naman sila, wala silang magagamit. Eh, uh, puno tayo ng schedule. Grade 7, 8, and 9 na gamit ng Comlab, na gamit ng PC tablet. Kaya, huwag kalimutan na i-charge naman para magamit na ng iba. Ito, ginagawa naman to ng mga naging sudyante ko. So, the student must check the computer unit and its peripherals sa touch before using it. So, kailangan i-check yung muna, uh, nagana ba yung keyboard o baka naman nagloloko na, hindi na nagana, pati yung mouse or yung PC tablet mismo. The student must immediately inform the teacher if there's any defect error or damage. Observe the computer assigned or if there's any missing peripherals like mouse, keyboard, etc. So, please operate the equipment and other things with respect and care. So, huwag kakalimutan na respeto dun sa gamit. Ito ay pahiram lang sa atin ng government at hindi lahat ng students o hindi lahat ng um, mga learners na nakakagamit ito. Hindi lahat, pati sa ibang section, kulang-kulang yung mga computers. Kaya, ingatan natin. Mahalin natin kahit mabagal siya. Oo, mabagal talaga ang PC tablet. Pero, um, respeto pa rin. Alagaan pa rin natin yung computers. Kasi, yan lang yung meron tayo. Pag hindi natin iningatan, wala na tayong magagamit. No one is allowed to alter or delete configuration settings of any computer laboratory equipment tampering, deleting, or modifying CMOS or BIOS settings, IP configuration, system parameters, or system files um, stored in the hard disk are strictly prohibited. So, ibig sabihin, bawal kayo may galawin dyan kasi once na may nagalaw kayo sa CMOS or dun sa mga program files na naka-install dyan, maaring magloko siya or hindi na gumana. So, hassle yon para sa atin mag lalo na sa aming mga teachers, kailangan pa namin niya i-format and di kayo sa activity kaya iwasan nyo na lang din at most importantly yung mga students na nagbubura nagbubura ng files ng iba hindi nakakatuwa kasi nakakapahama kayo ng kapwa nyo sudyante biruin nyo meron na silang activity tas buburahin niyo so uulit sila sabi ko nga sa inyo, ba, diba, kailangan respetuhan lang kayo. So, dapat may respeto kayo sa gamit or paggamit ng PC tab. Huwag kayong magbubura ng hindi sa inyo. Or huwag kayong gagalaw ng kahit halimbawa yung edit, pwede pang ma-edit, gagalawin ninyo, tapos bababoy ninyo, iwasan nyo rin yun. Okay? Sa third day ninyo, gagawa na kayo ng online portfolio. Yun yung magiging next activity niyo sa third day kasi after nito, may diagnostic pa. So, after ng diagnostic, yan, gagawa na kayo ng online portfolio kung saan lahat ng inyong activities, pag tapos na kayo, i-upload nyo dun. Tapos, huwag nyo kalimutan maglagay ng short description. Hindi naman sobrang haba na essay. Short description lang. Tungkol sa inyong activity na yon anong date, then anong comment suggestion ninyo, kung natuwa ba kayo or hindi. So, yung pwede ninyong pagandahin ng inyong online portfolio. So, ang purpose nito is for backup diba? ba? So halimbawa may nakabura, nabura nyo accidentally yung inyong gawa, at least meron na doon kasi kinetsikan ko to. Quarterly ito yung magiging project ninyo. Ayoko na um, portfolio dati na piniprint kasi wala pa kami internet sa Comlab. Ngayon may internet na tayo sa Comlab, pwede na kayo makapag-create ng online portfolio. Tipid pa kayo sa pagpiprint. Syempre ICT students kayo, kailangan uh, maalam kayong gumawa ng website or ng online portfolio ninyo to save your activities or projects. copyright laws copying software without appropriate authorization violates this laws illegal use of materials in the labs is grounds for denial of use of the labs and confiscation of illegal use materials so ibig sabihin so bawal kayo mag ayun sa pag-install pa lang tapos uh, pirated naman so bawal ninyong gawin 'yon nin and then uh, yung pagkokopya ng activity ng iba 'di ba may ibang section kasi na maggagamit din yan, tapos Siyempre, lalo na sa grade 9, uh, pare-pares kayo ng activity, bawal ninyong kopiin yung gawa ng iba. Kasi, hindi sa inyo yun. ba diba? Bawal yun. Respeto naman. Hindi nyo pinaghirapan, wag nyong gawin. Mas okay sa akin yung pangit yung gawa basta pinaghirapan at original na kayo yung gumawa. Kesa naman yung kinopia nyo lang. Technically, may namin yan. Promise ko sa inyo, kung mauta kayo, mas mauta kang teacher ninyo. Alam namin pag kayo ang gumawa or kinopya nyo lang. Hindi talaga yan lulusot, kaya huwag nang itry. Playing games are not allowed inside the computer laboratory. This includes video games, card games, and other games that are not related to the subject. The only game that is allowed is the webdesk and the Alpha Omega educational card games and the other games created by your teacher. Ito naman ay depende. So, halimbawa, um, wala masyado kayong ginagawa, or halimbawa, busy kami, tapos, yung iba sa inyo, tapos na ng activity, tapos, imbis na magingay, ingay pwede na mga magsabi, ma, pwede maglaro, hinaan na lang namin yung sound, or imute na lang, mag-headset, earphones, or earbuds na lang kayo, papayagan naman kayo, basta wag maging cause ng distraction ng iba pa na nag activity or may, ibang may ginagawa pa. So, kasi naniniwala ako na ang paglalaro ay talaga nakakataas ng logic ng isang tao. Or, di ba, yung mga introvert dyan, mas gusto na sila lang, walang ibang kausap, may kinag ng music or maglalaro, ay papayagan naman. Basta wag lang maingay. Tsaka, depende nga to, himbawo wala lang masyadong ginagawa or busy lang kami, tapos may activity kayo, natapos na kayo. Anyone who is causing disturbance, trouble, and exhibiting hostile or threatening behavior will be requested to leave the computer laboratory. So, bawal magsapukan, bawal kayo mag-away sa loob ng comlab kasi baka may masira kayo na gamit. Hindi naman sa mas iniingatan namin yung gamit uh, kaysa sa inyo. Pero parang ganun na nga kasi ang mahal ng gamit pag binayaran yan, pag nasira yan, doble yung presyo kasi government property. Tsaka yun nga, yung pagsasapukan ninyo, iwasan nyo yan. Mga init ng ulo, tapos yung mga magmumurahan. Palalabasin talaga kayo. Ang good news lang dyan ay pag napalabas kayo, hindi naman kayo iitsa mula port floor. Kayo ay palalabasin lang para magpalamig ng, ano, ng init ng ulo. Tapos reminder lang, so yung gagamitin ninyo mga chairs, must be returned properly to its original places. Saan ba yung nakalagay? Hindi naman yan sa likod, hindi sa unahan, sa mismo upuan lang din. So, pagtayo din nyo, ipasok nyo naman sa loob nung, ano, nung mismong table kung saan kayo nakaupo. So, ganun lang kasimple. Basta wag lang, ayoko lang ng mukhang sabog yung comlab. Siyempre, meron tayong assigned cleaners. Gulatin natin ang inyong mga magulang na walang paniniwala sa inyo na kayo'y naglilinis at masipag sa school, sa bahay ay hindi. May joke lang. Okay, so, tuwing Monday, G9 Santol yung maglilinis kasi sila ang first period ko. So, Tuesday, Abocado ang maglilinis. Wednesday, Grade 8 Raymundo. Thursday G9 Kamachile at yung kisumbing um sila nang pumili once a week lang naman to so naka-assign kayo sa cleaning and maintaining ng comfort rooms ah uh, yun lang naman ang lilinisin ninyo yun lang mismo lugar na yun so ano yung mga assigned areas para dun sa mga ibang nabanget na cleaners per Monday to Thursday so ang lilinisin ninyo ay hallways marami naman kayo eh so hati-hati na lang hallways yung stairways yung inside ng common lab yung mga bintana, yung whiteboard, linisan lang ninyo yung board. Pero tatanungin nyo muna ako ha, baka kasi gagamitin pa yung nakasulat at bawal burahin. Huwag nyo muna move, gagalawin. Tanungin nyo muna ako. Then yung tables, pinupunasan yan and other things. So kung pwede, magdala kayo ng sarili ninyong basahan sa inyong table, lalagay nyo na sa ilalim ng table para pag maglilinis kayo, lalo na yung naka... Uh, assign ng Monday to Thursday. ba? Diba? So, may sarili kayong basahan pang linis pang sa inyong table. So, tap vandalism or abuse in any form is grave offense and shall be dealt with accordingly. So, ito 'yung mga violations na bawal ninyong gawin. So, bawal kayong mag-vandal. Um, may nagsulat nga eh, nakaligtas may isang nakapagsulat diyan. So, papipinturahan pa 'yan. So, ingatan nyo naman yung table. So, kung meron kayong gustong isulat, sa likod na lang siguro ng notebook, o yung pagtripan yung table, lalo na yung white table, kung saan kayo magahan sa on activity, kasi gusto ko malinis tignan yan. Diba, mas maganda kapag malinis, maayos at walang sulat yung inyong table. ba diba? sino bang gagamit yan ako ba? Siyempre kayo. So, kailangan ingatan. Then, ano-ano um, pa yung mga pwedeng mangyari sa inyo kapag nilabag nyo yung mga rules and regulations sa Comlab. So, pwedeng subject or uh, class transfer kayo. Halimbawa, sobrang kulit nyo talaga. Palipat ko kayo dun sa EIM or isumbong ko kayo sa advisor ninyo or sa principal or guidance counselor. Pwedeng magkaroon kayo ng parusa ng suspension. ba? Diba? So, pwede din madismiss. Lalo na yung halimbawa, ah, nagwala tapos sinira yung PC tablet. Ay, nakaw. O kaya naman ay... May sinunog na gamit, 'wag naman sana, 'di ba? So, yan. Yan yung mga violations na bawal or iwasan ninyong gawin kung ayaw ninyong maparasahan. So, dumako naman tayo sa inyong um, grading system. So, paresang naman ng grading system ng grade 8 sa grade 9. So, 60% o lampas ng kalahati ng inyong grade ay kukuhanin sa performance. Ano-ano yung mga kasali dito. So, nandito kinocompute yung inyong individual or group activity. So, practicum or actual test sa grade 8 kasi may actual test. Sa grade 9, wala. So, yung recitation, kasali dyan. Kasi, di, uh, mamaya, i-discuss ko sa inyo yung index card ninyo. So, counted yon as in yung performance, yung mga palasagot at mga mahilig mag-try, sumagot so, or mag-participate sa discussion. Then, yung project. Ito yung inyong online portfolio. Then, 20% ay written test. Pag sinabing written test, andito yung mga short or long quiz natin or long test ninyo. So, yan. Then, 20% quarterly exam para sa grade 9 at quarterly exam and actual test. Okay? So, dalawa sa grade 8 kasi may actual test nga. Pero, hindi pa naman nga yung first quarter. Um, second and third yung actual test na sinasama ko sa quarterly exam na computation na 20%. So, ang total niyan ay 100%. Ano-ano yung magiging topic natin for the whole school year 2023-2024? Para sa aking grade 8 SSP or sa star section na creative technologies, um, first quarter ninyo is basic to interactive multimedia content creation or INCC. Ibig sabihin, magte tayo ng pictures, alamin natin paano ba mag-design ng pagtatama noon, and then uh, magbibidyo kayo, meron kayong mga role-playing na gagawin for group-group naman yon. Then, second and third grading, so web development kayo or web page design. So, um, ang language na gagamitin natin ay HTML5, scripting language. Ito yung may actual test kayo ng second and third. And then, fourth grading natin ay 2D and 3D modeling. So, yan. Hindi kayo mabobord kasi magka, halos magkakaiba siya per quarter. Sa aking grade 9, DGDICT, So, ang first to third grading natin ay visual graphic design. So, magde-design tayo ng mga brochure, maggagawa kayo ng sarili ninyong logo, tarpaulin, etc. And then, yung fourth quarter naman ay 2D and 3D modeling kayo. Pero may kinalaman pa rin sa business or uh, paggagawa ng mga design ng store. So, what to bring tomorrow? So, bukas, meron kayong diagnostic test, ba? Diba? Che-checkan nyo na rin. At huwag nyo kalimutan magdala ng 1-8 index card with 1 by 1 latest photo. So, kung wala kayong 1 by 1 photo, pwede kayong mag-selfie na lang, tapos kahit printed na lang, basta make sure na double-sided tape yung gagamitin niyo Huwag glue, kasi kapag glue, baka kumayat yung kulay nung sa printer. So ayan, so mag kayo ng latest picture ninyo. 'Wag yung ano ha, 'wag yung nakawaki or nakapisa. Yung kailangan uh, pang-estudyante yung picture. Kita ko yung mukha ninyo para alam ko kung active ba to, mare ko ng ayos, 'di ba? So ayan, para mas makalala ko rin kayo. So sa inyong index card, ilalagay niyo doon sa taas yung inyong full name and section. Tapos, maglalagay kayo ng ganyan, no? Naka-table. First, second, third grading. Tapos, may mga uh, table nga siya kung saan pwede ako maglagay ng check kada makakasagot kayo. So, gayahin nyo lang yung format na to. And then, ibigay ninyo so, kung sino man yung magbabantay muna sa inyo. Or ipatong nyo dun sa aking may table para makikita ko, ha? plus president na lang. Or mag-assign kayo ng isa na magkocollect ng inyong mga index card. Tapos, ipatong nyo doon sa aking table. Okay, so nakatapos na tayo ng ating orientation. That's all. Thank you. At kung meron kayong mga katanungan, meron na tayong GC. Thank you, thank you talaga dun sa mga gumawa na masisipag na sudyante sa ating GC. So, um, magtanong lang kayo don And then, mag advance search na kayo paano gumawa ng Google Sites. E, okay. So, ang gagamitin natin ay Google Website para sa inyong portfolio. Kasi, Uh, mas user-friendly siya. Mas madali siyang gamitin. Tsaka marami siyang video tutorial sa YouTube. So, pwedeng mag manood kayo kasi yun ang gagawin ninyo sa next activity.